Hi. Hello! Ayan. And Hi. welcome sa first online Summer Komikon. Ayan, gawa ng quarantine. Kaya Mm. unfortunately, hindi tayo pwede mag-event sa Bayanihan Center. So we Mm. thought na kausapin na lang ang aming mga guests via video. So maraming salamat sa technology na ito. Yes. Oo. So, Marius Hi. Black. Hi. Ayan. Yung pa rin ba ang gamit mong name? Marius Black pa rin? Yeah, Marius Ah, Black. Kasi siya ang nag-stick na ah, campaign. Yeah. for the record, your whole name? For the record, my whole name is Marius Cornelius A. Puntilar. So, I guess mas okay yung Marius Black kasi sobrang haba ng name Para mas ko. madaling, no, Marius Black. Ayan. Madali na maalala din. Ganun. Ayan. Actually, yung pinakaunang memory ko sa iyo, syempre yung Indi Tiangge na magkakasama tayo nila Joanna. Oo. Ah, hindi makakalimutan yun. May picture pa tayo nun eh. Yes, yes. Tsaka sobrang eye-opening ng experience na, uy, may nagkaka-interest din pala sa comics ko na I thought na ako lang may gusto magbasa. So, ang ganda na experience talaga na yun. Balikan natin yung time na yun. How did you discover na merong indie Tiangge na ganun? And paano mo naisipan na, sige, sasali ako, gagawa akong comics and stuff? I guess, kasi bukod sa mahilig ako magbasa nung, yung nga, Culture Crash that time. So, naghahanap ako ng mga like message boards na, yun nga, umpisa pa lang nun ng internet sa pananaw ko. So, nagtingin-tingin ako ng mga message boards ng Philippine comics or mga Filipino artists, gano'n. And then, fortunately, I can't remember how exactly, pero may na-invite ako ni Sir Azrael Coladila, siya yung, di ba yung nagbo-vlog din. So, Yes. may isa sa, yeah, comics, di ba? So, nakasali ako dun sa, ano pa yun mailing list. na, Yeah. yeah, di ba? Sa artist din. So, yun yung, Mm-hmm. na-invite ako dun. Tapos, nagkaroon ng invite na, uy, I think doon yun, if I'm not mistaken, na nagka-invite na, kung meron kayong comics, gano'n, na under Culture Crush na convention, pwede kayong magdala ng sarili nyong self-published na comics. So, at that time, wala akong published. May comics na ako, pero sabi ko, sige, kahit wala pa akong napiprint na comics for mass consumption, gano'n. So, pumayag ako, tapos tsaka ko na lang pinigure out na, paano ba itong Xerox na to, gano'n. So, dun ko Yeah, na yeah. So yun, after nun, nung nakapag-photocopy na ako, which is, I guess, nangutang lang ako ng 1,000 pesos sa ate ko. And then, I was able to produce at least more or less 10 pieces ng comics ko nung that time, Satan Hi-Fi, na nagulat ako na nung nilabas ko, na-sold out siya first day, kasi 3 Wow. days yung convention. Na-sold out siya, I guess siguro kasi medyo makapal din siya and then wala pang comics na title na Satan High before sa history na. Yeah, this is yung Satan High. I remember. Diba? So parang I guess people got curious dun sa theme, sa title. So they bought it and then nakakatuwa kasi para sa isang independent or artist na or comic book artist na aspiring na hindi mo sure kung people would like your works or would actually read them. Sobrang na ano ko noon, that day na-realize ko or sabi ko sa sarili ko na gusto kong maging seryosong comic book artist. So sobrang ano ng araw na yun yung ano ko sa Ang kanya. hindi ko pa makakalimutan sa'yo nun is yung peg mo kasi goth ka nun. Oh. Tapos, the way you sign your comic books kasi nun is you
yung option na with blood or without blood. Yeah. Tapos, kasi, with blood? So, ano yung piniprick mo yung finger mo? Yeah. Tapos, you sign it with yung, pinapatakan mo na. Parang, Naalala ko yun eh. So, yun yung peg mo na. So, ang cool. Siyempre, kakaiba eh. Parang, wow, okay, with blood. Sige, okay. actually, I discovered that parang I guess madami kasing stuff na by accident mo na discover kasi parang dahil tayo ngayon nagsistaple ng comics natin, ganyan. So there was a point na parang naprick ko yung sarili ko sa finger nung staple wire. So tumuloy yung dugo, sabi ko, parang nalagyan yung comics, oh shit, di ko na itong mabibenta. Pero parang napaisip ako, teka, ang angas na to. So nilagyan ko. Tapos eventually, yung nag-convention na, Nag-click naman siya. So, no, it worked. ay, may dugo talaga. Sige, tapos parang, sige, binuksan ko ulit yung parang band-aid, tapos second ko, tapos parang afterwards, parang naging siyang kakaibang ang thing sa table ng selling. So parang, naging selling point siya. So parang mistakes minsan na nagiging siyang, uy, okay nga yun. Parang ganun. So, ayun, that was like, so before, that was culture crash time. So definitely before Comic-Con pa existed. So after ng Satan High, hindi pa ganun kadalas yung conventions nun. Yes. You continued making comics. So paano nag-progress from there, from Satan High? Yung Satan High kasi, ang nangyari is parang nagkaroon ako ng hiatus kasi I found out na yung mga photocopying machines, dahil sobrang dark nung ginagamit ko na ink sa comics, na nagrereklamo yung mga pinagpo-photocopyan ko nun. So sabi nila, Magastos. magastos, ayaw namin to, kahit magdoble ka ng bayad, ayaw nila. So parang nag-ano ako na, I give up na, wag muna ako mag-comics kasi nga, eto lang, yun lang naman yung meron ako at that point. Pero eventually, I adapted na maggawa na lang ng not that dark na comic. So medyo black and white na simple lang, parang ganun. So hindi sila yung ganun ka-dark. So ang next kong lumabas nun is yung Man from the Planet of the Masochist. So tungkol naman siya sa isang, bukod sa Satan High na high school for Satanists or weirdos, yung next kong nailabas is the Man from the Planet of the Masochist, which is ano naman siya, alien na wala siyang skin, na Yeah. yun, This was before yung Attack on Titans. yes, Di ba? Parang ganun siya, di ba? ano siya parang sa conventions nga, pag nakikita nila yung cover nun, sasabihin nila, uy, Titan! Tapos parang, hindi yan Titan, pero syempre, hindi mo naman masisisi yung mga tao. Pero eventually, sinasabi ko na lang na, kapag tinanong nila ako, inspired ba ito sa ganyan? Ay, hindi, eto yan, gano'n. So, yun. So, ano rin yun I came up with that dahil meron parang, yun nga, sa artist din, nagkaroon ng parang invite sa Graphic Fiction Awards that time. I remember. Diba? Si Neil Gaiman yung mag-judge daw. So parang, sali ko. Tapos parang, hindi ako nakaabot sa deadline kasi masyadong madaming pages. So sabi ko, I didn't want to, na bawasan yung pages nung sa akin. Hindi ko alam na may page limit pala. So, hindi ko na siya nasali. Pero, looking at it now, in hindsight, dapat binawasan ko lang para nabasa ni Neil Gaiman yung comics ko. If I only knew na gano'n niya. Pero yun, at least, parang minsan, may circumstances na may contest, ganun, mapo-force ka talaga to create something. So, I was fortunate enough na maganda para sa akin yung nagawa ko at that moment na ibang-iba dun sa una kong nagawang comics. And, so, after nun, what was the next comics na you made? I made a few different ones, mga comic strip ganun, pero hindi ko siya talaga napagpatuloy. I guess nagkaroon kasi ng varying interest sa akin na at that point kasi nag-graduate ako sa fine arts din, major in painting. So parang nahihila ko ng ibang realm ng art. Let's say,
yung sa comics, yun talaga yung first love ko, comics making, kaya ako nag-fine arts eh. Pero when I got into college, na-in-love din ako sa pagpipinta. So parang sabi ko, okay din to. So, um, ang masasabi ko is magkaibang mundo talaga sila. Parang iba yung art scene na painting and then iba yung comic book scene na Yes, ano. yes. Pero 'di ba, parang iba yung contacts dito, iba yung mga artists dito. So at one point parang sige sabi ko, well, I thought na yung pagka umpisa ka sa comics, ang endpoint mo dapat is maging kang fine artist na nag-gallery. Pero kaya ako parang nag-pause muna sa painting sa comics nun kasi I thought na yun yung trajectory niya na parang start ka sa drawing and then comics and then painting because you don't have to you can't look back na after that na pag nag-painting ka na sa gallery hindi ka na magko-comics. Well, I found out na hindi ganun yun. You can absolutely make comics at any moment in your career. At the same time, you can also make artworks at any moment of your career. So parang kaya at that point after nung masochist, naging ko rin siyang art style sa painting, ganon. And then parang siguro I guess 8 years that mag close to 10 years yata na hindi ako nag-comics din eh, if I'm remembering correctly. Matagal din ako na wala sa scene kasi parang um, mayroon kasi sa ating mga artists na self-doubt na tinatawag. Na parang pag hindi nag-workout yung mga una mong gawa sa comics, parang ay hindi walang kumukuha sa aking publisher, hindi ako napapansin, gano'n. So, parang ayoko na, hindi yata to para sa akin. So, gano'n. So, kaya parang tinry ko talagang mag-focus on painting. And then, hindi rin nag-workout yun. Parang, hindi rin, parang feeling ko, hindi rin ako, I mean, I can get like invited sa exhibits, ganyan. Pero parang yung fulfillment, parang I was really at a loss or parang naliligaw ako sa path ko talaga kung comic book artist or painting. Parang um, I thought na dapat isa lang, parang gano'n yung pupuntahan mo. Pero eventually, parang um, nung sabi ko talaga, ayoko nang mag-art kasi nga sobrang, nagkaroon ako ng point na sobrang na-down na ako. Ayoko mag-art. Parang, pag mga artist, naisip yung failure sila as an artist, ang next may isip na is, sige, magpapakamatay na lang ako. Parang ganun. Pero, excuse me, sorry. Pero I mean, when I got that thought, seryoso yun I mean, parang, sobrang na-depress ako. So, parang naisip ko, teka, kung i-deads ko na lang din yung sarili ko, gagawin ko na yung gusto ko talagang gawin without yung, kasi pag nag-art ka, you have to think about magugustuhan ba to ng mga tao, may magbabasa ba nito. So, at that point in my life na na-depress ako, sabi ko, sige, gagawin ko na lang yung gusto ko regardless kung anong sabihin ng tao. Ano ba talaga yung gusto kong gawin? Parang ganun. And then, I asked myself na sa sobrang depressed state ko na yun, I asked myself, gusto ko talagang mag-comics eh, sabi ko sa sarili ko. So that was, doon ko bumalik ako ng comics nun. Doon ako gumawa ng comic book na Clouder naman. Tungkol naman sa mga pusa kasi parang gusto ko ikwento yung medyo dark na Pasko nung bata ako, pumapatay kami ng cats. Sobrang dark. Pero it's parang a point in my life na yeah, pumapatay kami ng cats kasi pag bata ka, pag hindi ka na supervise, you think na toys din yung cats, ganun. Tapos parang dun sa story, nahuli ako, which is also true, na nahuli ako ng mom ko na nagto-torture ng cat. Tapos sabi niya, "Huy, Marius, that's wrong. May buhay din yung mga pusa," sabi niya. So parang na-realize ko yun bigla na, ay shit, pumapatay pala ako ng cats, tapos parang ganun. So parang na-enlighten ako na to take care of cats na lang, na hindi sila toys pala. So that's the story I try to portray dun sa Clouder. Parang maturuan yung mga, kasi parang if you went that path na medyo mapalay ka ng living creatures, makaka-apekto yun sa psyche mo paglaki mo eh. So it was me parang trying to understand kung bakit ba ako sobrang dark na tao. And then I found out na nung gumawa ko ng comics na yun, when I was able to tell that story, parang gumaan yung pakiramdam ko.
So, kaya mapapansin niyo yung mga works ko ngayon, medyo colorful na sila. Parang gano'n. Because I think that was something na when us artists expressed ourselves, pag hindi natin kinukulong sa emotional cage natin yung mga nangyari sa ating masama. Lalo na pag ginagawa natin sa comics or sinishare natin sila sa iba. Parang nabibigyan tayo ng space para mag-create sa isip natin, sa emotion natin. So parang sobrang therapeutic nun. Parang art therapy sa akin yung paggawa ng comics. And sa akin, yung nga, nag-give up na kasi ako. And luckily, si Francis Martelino, si Kong, si, Yes. yeah, si Hotdog Prince, at actually bago yung Clouder, parang in-invite niya ako na, uy Marius, gagawa kami ng grupo. Sabi, na mga comic book artists. Gusto mo bang sumali? Sabi ko, sige ba? Okay. Pero at that point, wala na akong comics eh. Pero he just knew me as a comic book artist sa Satan, ay gano'n. So, I was lucky enough na na-invite ako. Tapos sabi, may naisip ka bang pwede natin pangalan, Mar? Sabi ko, ang naisip ko lang comic cult kasi parang mga cult ng comics, parang gano'n. So, yun, naging kaming comic cult for a time. So, uh, Yeah. special thanks din kay Kong kasi nagkaroon ako ng, na-reinvigorate na yung pagko-comics ko na dapat mag-equip na ako. Tapos yun, nag-open up sa akin din yung paggawa ko after ng Clouder. So, parang long journey after nag-high twist and then ngayon, yung Clouder yung return ko talaga sa comic books. Yeah. And, So, shout out kay Francis at sa members ng Comic Cult. Nasaan yes, man well, kayo? medyo nag-disband na kami kasi parang sa conventions, Yeah. di ba? Sa conventions kasi you only have a limited table eh. So parang Yeah. if kuwari ako meron akong 5 bagong comics, mapupuno ko na agad yung table. So That's parang sabi ko, yeah, Francis, baka na ako, kayo na lang mag-continue ng comic ko. Ako mag-a-advise pa ako. Pero eventually nag-disband din. Kasi si Kong din, as himself, medyo lumaki na yung name niya, nakilala rin siya. So parang maganda rin na meron siyang sarili. yeah. Eventually, yung mga members namin, yung iba, nag-continue pa rin sa pagko-comics at art. And nakakatuwa naman na kahit pa paano may mga na-invigorate at may mga natuwa din sa mga nalabas namin comics that time. Ayun. So, ngayon, after ng Crowder, you have yung Black Comedy Yes, and yung Delivery Boys. yes. Ano kasi, yung Black Comedy and Delivery Boys, it's just parang an idea na sabi ko, may naisip ako mga jokes, saan ko kaya ilalagay? Kasi yeah, yung Black Comedy, it's of one-page skit ng mga jokes. Madami na rin kasing gumagawa nun eh, pero yung inspiration ko behind that, siguro yung mga pag Sunday sa Dario, di ba may mga one-page na, ay, may mga one-panel na comics either kay Gary Larson, yung nakakatawa na. So, na-inspire ako doon na nakakaisip ako ng jokes. So, wala lang, I just tried it out, kinumpile ko sa isang book, and then yun yung lumabas. And then yung Delivery Boys, isa siya sa una kong comics na hindi dark. Wala kinalaman sa color na black or anything. Pero it's my side of being a foodie or mahilig kasi kami dito sa family namin sa food eh. Yung mom ko and dad ko, they had a canteen before. They also do caterings. Tapos yung mga sisters ko, mahilig din magluto. Nagbe-bake sila. So, ako yung taga-tikim nila. So, hindi ako nagluluto. Ang alam ko lang lutuin eh omelette at saka bacon, ganyan. Yung mga piniprito, ganyan. Tapos hindi pa ganun ka sarap. So, ako yung taga-tikim niya. So, parang gusto kong ikwento yung side ng family namin na yun na mahilig bukod sa kumain, mag-critic ng food, ganyan, at mag-ano ng recipe, and my perspective on it. So, kung ano man yung mai-contribute ko, let's say, in a fictional world na ganun nga, na we had a restaurant, ako yung magde-deliver ng food. Parang Ah, ganun. Yeah, it's a story. And it's yung delivery boy para kasing critic ko siya sa mga food na meron tayo sa Philippines, sa McDonald's, sa Jollibee, mga inasal. Pero para hindi na lang ako isu, I made them into a parody
Jollibee na lang. Para yung McDo, Domax, ganun. Or yung Jollibee, Billy Joe. Parang sobrang magets pa rin ng mga tao. And then, I can still say my thoughts towards dun sa mga nangyayari doon sa fast foods na appreciate ko din. Ay. Yun. Yung black comedy, yeah, black comedy naman. Yes. What's it Yung about? yeah, yung black comedy, it's yun nga, mga skit siya na mga naisip mong joke kapag nag-aantay ka sa pila. Alam mo yun, parang pag may pila ng bumibili ka ng barbecue, so it's like 5 to 10 minutes, mag-iintay ka. Para I take the time to capture those yung idea na may isip mo, uy, nakakatawa yun. Pero basically yung black comedy, it's dark humor supposedly. Well, it's also that dark humor. Pero at the same time, yung kung ano sa tingin ko yung nakakatawa, yun lang din yung ilalagay ko. Parang regardless kung ang corny naman itong taong to, parang gano'n, maisip ng mga tao. Wala lang, parang sa akin, it's funny, or hindi nila mag-gets, inilalagay ko doon. Kasi, I guess, if it's funny to me, may makakarelate doon, at least one more person doon. So, yun nga. And I'm actually surprised na pag nakita ng tao yun, they pick it up, they don't um, rarely na binibili talaga, rarely hindi binibili. So nagugustuhan din nila yung comedy nung black comedy kahit papaano. So I'm really happy na nakaka-relate din yung mga tao doon. So, Yeah. Dami mo na rin pala nagawa over the years, no? yeah. Ano kasi, parang pag may idea, parang pag di ko siya ginawa, nasasayangan ako na, uy, ang ganda nun eh. Or parang, let's say, may naisip ako, tas parang gusto ko sana siyang gawing comics. I write it down. Nagja-jot talaga ako ng stories, ng concepts, ng notes. Siguro, more than 10 na yung nailabas ko na self-published na works, na titles, ganun. May mga one-shot, may mga, ang tawag dito, series. Pero, parang sabi natin times 10 or sa times 30 pa yung hindi ko na ilalabas na concept lang na hindi pa sabi natin luto na ay, balang araw gagawin ko din to, parang ganun. So hopefully magawa natin lahat, pero una-una ko yung mga sobrang hindi ko na kayang matiis na hindi gawin, parang ganun. So yun yung mga Like inuna ko. yung, ano yung mga serialized mong titles? Yung mga series ko ito, yung delivery, so Delivery Boys, and then meron din ako Yakuza Boy, so parang Japanese Yakuza stuff naman to. And then yung Clouder din also. Yun yung mga currently kino-continue ko na works. And also syempre yung Satan High, ito na yung first na volume. So Yeah, wow. uh, so publish na rin. And then hopefully madoktohan ko kasi ano niya gawin ang tawag dito, ang hirap niya i-print kasi nga self-print yung kami. Nauubos yung tinta namin sa kanya. So nabibili siya, pero may mga tao talagang gusto sa dark na stories, and then may violence ganyan. Pero syempre for mature readers na. Pero ang nagiging problem is for production, yung dark na ink, parang nagigive up Yeah. yung mga printer kasi if you can see, yung pages niya sobrang Itim talaga, talaga. dark talaga as in yung mga pages. So, ay, ito pala yung Clouder. Sorry. Ayan, ito Oh, yung sa Cats naman. Bali, ang nangyari kasi dun sa Clouder, so, yeah, it's a history of my experience as a kid. Pero, hindi lang siya puro patay ng cats, of course. Ginawan ko ng story yung mga cats na hinahunt namin as kids. So parang may world na with kami, yung mga batang hunters, parang ganun, ng cats. And then may world na sarili din yung mga pusa na parang yung fear nila, yung nararamdaman nila while we're hunting them. So it's what you call a dark fantasy kasi may magical elements na rin na rin akong nilagay din sa story. So, yun yung mga current na serialized ko ng work. okay. Okay. So, yung original, yung theme rin namin kasi supposedly for Summer Komikon is yung comics at iba pa.
So like I mentioned sa'yo before na beyond comics, meron Yeah. ding ginagawa yung mga comic strip artists. So like you mentioned kanina, nagpe-painting ka rin, and yung ang famous for you right now is Yes. yung works mo yung Manila Ukiyo, Oh, yeah, which is Ukiyo-E. Yeah, Ukiyo-E. yeah, which is grabe ang ganda. I'm a Wow, fan. salamat. Yeah, Fan naalala ako ko, ng, yeah, ng na, works mo. It's naalala ko, totally different from thank yung you. pagkakakilala ko sa'yo before na napaka-goth black and white lang. Yes. So when I saw yung work mo na wow, ang colorful, tas yung pagka-depict mo sa everyday Hmm. happening sa Pinoy na Hmm. ginawa mong Japanese style na napaka-colorful. It's ang galing. Thank So, you. paano mo first na-discover yung ukiyo style Yeah, ng, naalala ko nga yung first ko pinost yun na album sa personal account ko lang. Ikaw yung unang isa sa unang nag-comment na, uy, ang ganda nito. Parang, uy, salamat. So yeah, that was 3 years ago, pero parang ang dami nang nangyari after that dun sa style. Well, the reason I was able to come up with that, I guess it's because yun nga, meron din need for commerce, let's say, in art. Kasi bukod sa comic convention, we also participate sa mga art fairs. I remember that was at BGC Art Mart. So sa BGC may art mart, pwede ka mag-rent din ng table for Saturday, Sunday, ganyan. And then we realized na we can bring artworks na malalaki, pero if you reverse engineer yung mentality nung mga passerbys, wala silang dalang sa wallet nila na 30,000 to buy a painting na malaki, ganun. So parang nag-isip kami ng wife ko ni Guada kung paano kaya makakagawa ng isang artwork na medyo hindi siya ganun ka-pricey, mura lang. Yung abot kaya sa budget ko pag dumaan ako dyan by mistake or whatever. And then at the same time, still make good art. So parang naalala ko bigla yung woodblock printing ng Japan, mga Japanese, yung ukiyo-e nga, na they were making copies of everything na pinaint nila, na kasi dati wala pa namang printing press. So ang ginagawa nila is they manually carve the outline of the painting, and then ginagawa nilang ini-impress nila yung tawag dito, outline na yon sa washi paper, at the same time pati yung colors ini-impress nila manually. And parang sabi ko, I would like something like that kasi gusto ko ma-mass produce yun para medyo hindi siya ganun kamahal. Kasi pag sa art, original piece na painting, mas mahal siya, eh, di ba? Kasi nag-iisa lang siya. So, if I could come up with something na I can duplicate any artwork, hindi ganun mataas yung price niya. And fortunately, meron din akong isang friend na nagpakita sa akin ng artworks ni Jed Henry and ni David Bull. Well, they are si Jed Henry is siyang illustrator na he depicts video game characters like si Sango, si Link, si Mario, si Mega Man, si Rockman, using Japanese style ukiyo-e din. Pero minsan digital, minsan hand painted. Pero pag tinignan mo, para talaga siyang Japanese na print na ginawa dati. Pero ang nandun sa print si Koopa, si Luigi, ganyan. So parang nag-collaborate siya with a traditional woodblock printmaker talaga, si David Bull. So what they did was, imbis na i-print lang nila na digital yung mga sa printer, wood block carve talaga nila yun sa isang expert. So, makukuha mo yung mga painting na yun ng authentic Japanese ukiyo-e na prints. So, parang lumalabas talagang gawa siya ng 1700s na style, pero modern yung nakalagay dun sa painting. So, naisip ko yun na parang gusto ko din ng ganun kasi bukod sa successful yung Kickstarter nila, ginawa nila yun sa Kickstarter.
So, parang sabi ko, parang gusto kong i-test yung ganung process. Hindi nga lang ako marunong mag-woodblock na carve. So, I Yeah. can use my printer at home na inkjet printer na to produce multiple works. So, I thought na pwede kong i-print yung outline ng isang drawing ko and then I can make it para duplicate nun. Pag pinrint mo times 2, may dalawa ka ng itsura ng painting na outline lang. And then, for the colors, I would hand paint them. So, para siyang hybrid ng print and at the same time hand-painted artwork. So, for example, ito. So this is an example of an outline. So this is an outline I made once lang, tapos pinrint ko siya sa watercolor paper. And then, so hinantin ko yung kulay niya. So ito na yung copy. Ay, ito na yung original painting. So I can reproduce yung outline ng multiple times and then I can hand paint them. So two things ang nagagawa niya is mura siya and at the same time, original artwork pa rin. Sell it na mas mura. Pero anyway, imbis na ano din, mga video game characters yung ginawa ko, I portrayed yung mga tawag dito, daily life na Pinoy kasi syempre ayaw mo naman gayahin yung concept din nung isang artist na na-inspire ka. So I had to think of my own. Pero at that time, hindi ko alam kung ano yung detect. So, luckily, meron akong mga kuha ng mga random people lang sa streets na nakikita ko. So, sabi ko, ito, pwede ko itong gawin. Tapos yun na, nag-start na doon. Nung tinry ko siya, parang, tinry namin siya i-print. Overnight, nakagawa ako ng, let's say, yung event kasi namin na yun is tomorrow na, let's say. So, tonight ko na-come up yung idea, tonight kami nag-isip, and then tomorrow na yung event. So, I made at least 7 pieces na gano'n. Mabilis lang kasi nga, you can reproduce it, ganyan. And then, nakabenta kami ng isa. So, that day after. So, parang, uy, pwede to ah. So, yun. And then, pinost ko sa Facebook. And then, eventually, din na, nakita mo na. Tapos, then, binili na rin ng ibang tao online. So, parang, parang, I enjoy doing it. Parang gano'n, natutuwa ko dun sa mga napoproduce ko. So, naging siyang parang something na pinagpatuloy ko talaga kasi ang dami rin nagkakagusto and then at the same time, nagugustuhan ko rin yung mga results na nagagawa ko. Okay. So ano yung ginagamit mo pang color? Basically, ang gamit ko lang pang color, pakita ko na lang. So, yung mga kasi 'di ba meron tayong mga Copic markers, 'di ba, na tinatawag. I also use markers pero yung mga ganito lang, yung mga cheap hindi siya cheap, maganda rin siya. Yung mga Faber-Castell, Crayola na markers na washable. Kasi what I do is may mixture siya ng watercolor and gouache. So, watercolor, gouache, anong tawag dito, markers. So, basically, ang ginagamit mong Mixed media ka. Mixed media, tama. Minsan may acrylic din, pero usually, any color na that would depict yung gusto kong feel nung painting. So, for example, meron ako ditong, ito, parang, if you can see, meron siyang mga primary colors. And then, this one, ito, highlighter siya. Yung mga stabilo-boss. Yeah. Kasi, Ayos pakita ko lang din. So, mga stabilo-boss. Kasi they produce like unique colors na wala pa masyado sa palette ng mga artists na gumagawa ng, let's say, paintings. Kasi they're not doing it on paper, they're doing it on canvas. Pero syempre, kanya-kanya lang parang natuwa lang ako na I had parang knowledge using those materials kasi nga ang dami ko nang pinag-eksperimentohan na so I guess trial and error lang sa stuff and then parang if you're able to mix all of what you know sa isang piece, when the time comes hindi ka mawawala ng mailalabas na mga pyesa, so parang ganon. So yun. So yan. So pinakita mo nga na nagte-take ka ng pictures, 'di ba? As references din. Yes, basically kasi yun nga, mahilig akong maglakad. So, tapos lagi kong dala yung maliit ko lang na digicam.
And then, pag may nakikita akong taong, let's say, natutulog, ang sarap niyang picturean eh. Kasi parang sa isip ko, ano, para siyang Pieta na painting, di ba? Parang gano'n, or parang may emotion doon na I try to capture with the picture na alam kong pag pinaint ko, mape-preserve yung nakita ko na yun na kadalasan hindi natin napapansin yung beauty nun, yung mga beauty na nasa kanto lang natin or kapitbahay natin. Pero yeah, I try to take pictures of them, candid nga lang, hindi nila alam na kinukunan ko sila. Yung mga mga takatak boys or yung mga natutulog sa jeep. So parang tinatry ko i-depict kasi we're all familiar with that or appreciating that kind of beauty, di ba? Pero we rarely parang make something out of it na pwedeng maka-appreciate din yung ibang tao. Pero kaya siya, I guess, na nagustuhan din ng ibang tao kasi nga, parang nakaka-relate naman din lahat sa, ayun nga, for example, ito, yung sa book na, yung nagtitinda ng yosi na ale sa kanto. Yeah. Pero parang, sino mag-iisip na ipipinta mo yun? Pero once you don't think about that, na sinong magpipinta nun or sinong makaka-appreciate nun, once you just follow na yung spark mo na, ay, ang ganda nun ah. So, sundan mo lang yun. And then, you can come up with or you can create something na pure talaga na ikaw lang. And then, bahala na kung magustuhan ng mga tao o hindi. Pero, I found out na mas nagugustuhan yun kasi nga, di mo iniisip yung critics, di mo iniisip yung mga naysayers. Inisip mo lang na, hindi mo siya pinag-iisipan, basically, mas pinapakiramdaman mo na, oy, maganda to in this moment. So, I have to, ayun nga, capture that. Ganun. Yung mga things na you normally overlook every Yes. day. Tapos kapag nakita mo as yung art, parang, oh, ang ganda pala. Parang gano'n, di ba? Maganda pala siya tingnan as art. At saka so yung cool. na-appreciate ko din, parang, uy, na-appreciate mo pala yung nakapila na yan or yung natutulog sa bangketa na yan. Oo, na-appreciate ko rin siya. I mean, kasi kunwari, yung mga, yan, natutulog sa streets, gano'n, parang may time na talaga, di man ako nakatulog sa street na dahil walang-wala na kami, pero may pakiramdam ka na minsan nag-give up ka na talaga, 'di ba, na sa lahat or parang walang-wala ka talaga na ganun. Pero what I try to depict sa paintings ko na artwork na Ukiyo-E is may resilience pa rin sila na they try to still fight the good fight. They don't go the cowardly way out na taking their life na lang or just magpapakalunod. They try to still survive. Manglimos man sila or gumawa man sila ng paroles out of ang tawag dito, di ba? Mga bote ng soft drinks. At least they try to survive. Yeah. Yun yung pinaka parang natatouch ako pag nakikita ko. So kaya tinatry ko rin ibigay yung spotlight sa kanila in form of art. Parang ganun. So para mapansin din sila ng tao pa. Sa panahon ngayon, meron ka bang like quarantine series? Gumawa, pero I basically take pictures, di ba? Since hindi ako makalabas, hindi din ako parang makasagap ng gano'n. Pero if you ask me, if you can see in my profile nga, nagpo-produce ako at naglalabas ako ng mga previous art. Kasi parang I have a friend na si Pancho, ano siya, painter din, parang nakausap ko siya dati nung time na may bagyo nun sobrang bumaha sa Xavierville. Basta na-stuck kami sa isang lugar na nagiinuman lang kami, ganun. Artist din siya, so parang sabi niya, so Marius, tayong mga artist, sabi niya sa akin, if ang kaya lang natin gawin is gumawa ng art, hindi natin kayang mag-volunteer as a fireman or mag-volunteer as a nurse, ganyan. So tayong mga artist, sa tingin mo, anong gagawin natin? Tapos ang sabi niya is, we should just produce art. In a time of need na katulad nito, ang kailangan natin gawin is mag-produce tayo ng art. Kasi yung mga taong tumutulong, pag nagpahinga sila, kailangan nila ng inspiration na makakabuhay naman ng spirit sila. Hindi maganda na puro yun lang ang nakikita nila sa, let's say, sa newsfeed. Maganda rin na
yun nga, ginagawa natin, mga comics, nakabasa sila ng nakakatawang comics tungkol sa kung ano man. Then, natawa sila, parang it can survive, they can survive the day kahit maliit na contribution. So, parang, yun nga, since stuck din naman tayo sa bahay, I try to, parang narealize ko, sige, magpuproduce ako ng everyday ng work, at i-share ko yun para sa mga taong kinailangan ng inspiration. Hindi man moral support or let's say financial support kasi kailangan din namin nun. Yes, At least kahit yes. paano, yeah, you can contribute kung ano yung meron tayo without having to exert that much effort, pero at least alam nila na naiisip natin sila or napapagaan natin yung araw nila. Ganun. So, congratulations rin pala kasi nagkapag-exhibit ka na rin nung Yes, Manila yes, Ukiyo-E. So, yes. kamusta naman yung exhibit mo? And I think you were featured then, Yes. I think sa newspaper or sa na televised ba yun or something? Not really more on internet articles, mga let's say news sites, parang ganun. It's kasi parang tinatry ko, yeah, with that sense na gusto mong i-share, lahat naman tayo as artists, gusto natin i-share yung art natin. So, I try as much as I can na ilabas sa internet yung mga artworks ko. Kasi parang, you said nga na I was invited to take part sa gallery or mag-exhibit. Pero there was a point din na yung art ko hindi siya umubra sa mga gallery, hindi rin ako nakakakuha ng mga so nakaka-depress din yun. Pero ang maganda ngayon kasi sa age natin is may internet na. So you can make your own gallery sa Facebook profile mo or you can just make a page of your own para we can curate it on our wall, parang ganun. So doon ko siya unang nilabas. So nagkaroon siya ng traction sa mga tao nga na, uy, maganda nga yung art nito kung sino man tong tao na to, isi-share ko, ganun. So, nagkaroon ako ng mga followers doon na sobrang nakakatuwa din kasi I never expected na aabot siya sa yun nga, internationally, lalo na pag pinopost ko siya sa Reddit, sa Facebook, may mga tao talagang nagugustuhan. And then, even if hindi siya parang for a syempre gusto ko rin magkaroon ng income through that. Pero hindi ko siya iniisip, more on gusto kong makita nila yung art na, kasi pinaghirapan mo yung artworks mo. So, mas maganda na share mo talaga siya na, ito, pinaghirapan ko, and then gusto ko i-share sa inyo. So, may mga nag-share, and then, nakakatuwa naman, may nakaka-recognize nung, uy, maganda nga yung art niya, so i-share natin. And actually, yung mga galleries, may mga nag-invite na rin sa akin, pero beforehand, parang invite kong hanap ng rent talaga na gallery. So before ko siya na-exhibit outside internet, yung talagang venue talaga, parang hindi na ako nag-antay na may mag-invite din sa akin na gallery. Parang, sige, ako gusto ko na ilabas to na exhibit ko on its own. And then, eventually, may mga pumunta rin naman. May mga bumili, nakakatuwa. As in, nakilala lang nila sa internet, sa Facebook, sa Instagram, yung works. And then, they go. They go there sa exhibit. And then, they buy artworks na parang sobrang nakakatuwa talaga. And then, yun nga, at the same time, hindi din kasi ganun kamahal yung works kasi I can make So, they buy 1, 2, 3, ganyan. Minsan, 4 binibili nila. So, sobrang, hindi ko yun expect pero I would never be able to reach that na outcome if hindi ko tinry. So, the best thing na I can say talaga sa mga kapwa-artist natin is try nyo lang, trial and error, try to make mistakes, and also accept feedback. Maganda din kasi talaga sa growth. And then, be brave to, to make art and then put it out there. Kasi if hindi nyo rin sila maipapakita sa iba, para sayang naman kasi you could have make a lot more or made a lot more kung medyo may nagkagusto sa work mo na you never thought na meron magkakagusto. So basically, I'm just putting it out there, trying to be brave kahit kinakabahan ako every time mapupost ako ng anything.
And yun, pero dahil lang dun, yun nga, nagkaroon siya ng exponential na growth dahil nagustuhan din siya ng mga tao. Yun. So since na-recognize na yung work mo via the internet, Yes. meron bang nagpapa-commission sa'yo ng works? Like, oh, I like your work, can you do this for me? Parang ganon? Yeah, madami din. Sa totoo lang, overwhelming. Good, very good. Ano siya, sobrang, ano niya, sobrang fortunate ko and very lucky na they like the art style. Na, let's say, kunwari, sa convention, sa Comic Con, they can see my work. They might not buy on the spot na artwork or book. They're just gonna get your card, kunin lang nila yung information mo. And then, like, this week, may nag-message, "Hi Marius," sa Facebook. I saw your work before. Can you do this for me? I have something ganyan ganyan. Yes, sasabihin ko yes. Lalo na kung interested ako sa work na gusto nila ipagawa. Or let's say, I can't go into detail pero may mga nagsabi na meron akong kakatapos lang na commission na they hired me for a concept art for a game design. Sabi ko, sige. Wow. Oh, pero I mean, it's not 100% na kasi proposal. Ayokong masyado ano. Pero I mean, ang ibig ko lang sabihin is, um, it can be fruitful or hindi, pero just say yes dun sa mga gusto mo talagang and then do your best when you say yes with the artworks that you produce. So yun, parang nakakatuwa kasi yung nailalabas kong mga works na recent na Ukiyo-E is it's for me, ito yung gusto ko. Pero behind that, may mga tao din na nagko-contact sa akin. Can you repaint me, ito nga, meron akong ipapakita ulit. So, meron akong order ngayon na this one, yung isa kong painting na medyo ma-detail. Na scene. Tapos may umorder sa akin ulit nun. So parang ang hirap niya gawin. Pero I would like to take the challenge up to repaint that. So parang ganun. So yun yung mga nakukuha kong commissions. Either a copy of my own art na re-repaint ko. And then also, we like your style, and then we would like to put it in our design or concept ganyan. So can you create something ganyan? Or magpapa-commission lang ng portrait kasi parang nasa ano kami tayo yung mga artist, minsan lang tayo magka-solid na work talaga na let's say, 'di ba yung hindi tayo office work na may regular income. So para sa akin maganda na you can put work out there so people know where to contact you if they need an artwork kasi at least yung mga piyesa ng painting, if you produce good work then or great work na maalala ka talaga nila. So maganda rin na may income tayo para may pambili tayo ng materials. True. Pang din or pangbili ng milk ng baby, di ba? So di ba parang maganda na rin na you have to ewan ko kung tama yung term ko, bite the bullet. Parang talagang hindi mo pa na-try yun or na-try mo pa lang first time, pero you say yes kasi you try to explore or at least create new work then for them, or at least try to test yourself kung sige nga kaya ko ba nito, and then the next time na may mag-iya sa'yo, can you do another illustration na ganito ganyan, kaya mo na kasi may experience ka na. So parang ganun din, nakakatuwa na people are asking me to make commissions even unrelated doon sa mga pinopost ko because they recognize good art or great artwork dun sa mga na produce ko na before. So I guess that's a very fortunate and lucky thing na na nagawa na nung mga pinopost ko na works. Sayang nga pala kasi for those who will be watching this, nagpa-commission kami ng t-shirt design sana kay Marius na yung Ukiyo style na drawing niya. Too bad, hindi natuloy yung event kasi yun nga, we were looking forward to that shirt. Sayang. Oo nga eh. Pero hindi, we'll see. Kung pwede pa naman siya ilabas within the year. Tingnan natin kung magka-event tayo this year. Sana may labas natin yung shirt.
Sige, okay. Ano, sobrang daming Easter eggs nung yung ano na yun, yung ang tawag dito, mga favorite ko na mga artists sa sila Will Passion, ganun sila Jerry. May mga clues doon sa ano na design na yun. Pero hopefully Yeah. yan, makikita din nila pag ano. Sa akin pa nga yung original artwork kung gusto yung makita. Ay, just keep it. Sa'yo lang muna yun. Ayun. So, okay. Actually, mabilis yung oras. Mag-go 1 hour na. So, meron ka pa bang nakapilang comics? Yeah, I guess marami pa pang nakapilang comics na gagawin. So, May ilalabas ka ba supposedly yes, this summer? etong summer, I was thinking about releasing yung book 2 ng Black Comedy. So, sana, dapat ilalabas ko siya. And katulad nga ng sinabi nyo, I was supposed to produce, beyond comics na works na mga, kasi I also, di ba, write essays for I also write essays to sa Manila Ukiyo-E. So, parang something like this na mga story siya with the artwork. So, I was supposed to release yung book 3 nito sana sa Comic-Con. Pero it's okay. I guess it's better safe than sorry na nagkaroon ng bump sa road tayo. Pero katulad nga niyan, parang may nangyaring crisis, pero we can also discover new things like this, yung itong chat, parang ang daming possibilities nito for future, di ba? Parang madami tayong pwedeng maturuan, and ganun. Ayan. So, maraming salamat, Marius. Thank you. Sa uulitin and hopefully face-to-face. Yes, next time. At saka I'm also sobrang grateful na bigyan niyo ako ng invite for Comic-Con, kasi sa totoo lang gusto ko talagang magsalita sa Comic-Con and share stuff na natutunan ko, not just making comics also, but yun nga yung making other stuff than comics, kasi sa current na situation ng mga artists, let's say, maganda syempre na may stories that we can tell sa comics, pero what else can we produce that we can get a fair amount of income para we can continue doing our work na, let's say, freelance comic creators or independent comic artists. So, yun nga, di ba iba gumagawa ng stickers, bookmarks, yun nga, yung sa amin, ako gumagawa ko ng works of art na I also sell at Comic-Con. So, parang it's an additional income. So, parang sana ma-realize din yun or try din gawin ng ibang artists so that meron silang additional, or hindi sila, kasi minsan yung mga ibang comic book, napansin yung mga ibang independent artists na comics, pag hindi nabenta yung first issue nila, next convention, wala na sila parang nag-give up sila, di ba? So I can just, if I can give an advice to them, is create more work of art, comics, and then also try to, try to think of a way, dahil creative naman tayo as artists, create something na you can create income din. Kasi we can't really just mag all in or mag-bet sa paggawa ng comics, lalo na if we're starting, kasi once na nagkaroon tayo ng failure, magkakaroon tayo ng disappointment, and then hindi na natin itutuloy. So, nangyari na sa akin ilang beses na. Kaya ako nagtigil-tigil. So, mas maganda na you have a backup plan na, sige, magbenta rin ako ng stickers of my character, or not necessarily fan art, although may mga taong nakakagawa din nun. Pero, dahil creative tayo as an artist, create a way or think of a way na you can profit or at least have an income with your art. So, yun, siguro, gusto ko lang sabihin yun, kasi yun nga, gusto kong magpatuloy tayo as comic creators na, yun nga, sa mga dadating pang taon, kasi dito rin kami nabubuhay. So, pag nawala yung iba natin yan, mahirap na. Diba? Yes. Ayun. So, maraming salamat ulit. And thank you sa chat.
Yeah. Hanggang sa muling pagkikita. Yes, and stay safe and stay sane sa bahay currently. Gawa um, lang ng comics, gawa lang ng yes, art. yes. Oo, Yeah, gawa habang naka-quarantine, siguro pagkatapos ng quarantine, mga nobela na yung ilalabas ng mga ayan, ano na omnibus yan? na, di ba? Yung mga comic book artists dyan, hindi na mga singles. Tama. May ano na, meron na silang second issue. Yeah, omnibus maganda. Kasi pag Omnibus na, no? yan eh, oh. So yeah, take advantage of the free time ngayon. That's Yes. true. Sige, maraming salamat ulit, Marius. Sorry, and thank you, John. Thank you, Komikon, po for having me ngayon. Yes, Keep thank working. you. Thank you. Thank you, thank you.